Sa video na to, let's try to compute for the maximum deflection and the slope at 2m from the free end of this figure. So yung gagamitin natin na method is double integration. So yung first natin gagawin is to compute for the support reactions. Now, because fixed itong support natin, meron tayong tatlong reactions. Isang vertical, isang horizontal, and then isang counterclockwise moment. Because yung makukos na moment neto, is clockwise. So, counterclockwise dapat yung reaction natin. So, to solve for AY, we have to sum up forces vertical. Now, meron tayong resultant dito, which is equal to 10 times 3, which is 30 kN. So, let's sum up forces upward saka downward. Yung upward force natin is AY And then yung downward force natin is itong 30 kN. So ito magiging 30. And then para ma-solve natin yung MA, we have to sum up moments about point A. So summation of moments about point A, equate natin yung clockwise saka counterclockwise moments. So yung clockwise moment natin is cost nito. So 30 times yung moment arm which is this distance which is half ng 3. So, 1.5 M. And that's equal to itong counterclockwise moment natin sa MA, which is our assumption. So, yung MA natin magiging 30 times 1.5, which is 45 KNM. So, now, we can already form our moment equation in terms of X. And then, since BC yung last segment natin, dito tayo magkakat. Now, yung cut natin should be at the rightmost part, but not directly done. And so, yung origin natin is nandito. From the leftmost part, and then this will extend to our cut section. Ito yung x natin. Now, again, itong load natin dito is discontinuous, patungo sa right side. So, kailangan natin yan i-extend, and then mag a tayo ng counteracting load to neutralize the effect. So, let's extend this one. dito na yan. And then since nag-add tayo ng load dito, mag-add tayo ng counteracting load, which acts upward. So ito na yung magiging itsura. And then yung magnitude na to is still the same sa 10 kN per m. Now, because this is already continuous, ititreat na lang natin yan as isang distributed load over the whole span. So yung moment equation natin in terms of x will become ay times x. So 30 times x And then, and then, itong counterclockwise moment natin ilalagay natin. So minus 45. Minus ito kasi counterclockwise yung moment natin. And then, and then para sa distributed load natin, yung resultant is magaak dito, which is equal to 10 times x. And then yung moment arm yan is half ng x. So magiging 10 times x times yung moment arm na x over 2. And then finally, we have to make an equation for this one. Itong inad natin na counteracting load. So since clockwise na yung moment niya about this point, plus na dapat dito. And then yung resultant will be 10 times itong distance na to, which is x minus 3. And then yung moment arm nito is half ng x minus 3, which is itong distance na to. Now again, because mayroong minus yung distance natin, ito yung sign na gagamitin natin. Which means na kung negative yung nandito sa loob, hindi na natin isasali. So kung yung x natin ay 2, 2 minus 3 will be negative 1, hindi na natin isasali yan. Isasali lang natin yung x values which are greater than 3. So ito yung resultant and then multiply natin sa moment arm na x minus 3 over 2. So ito na yung moment equation natin. And again, sa concept natin, that's equal to EI y prime prime. So, copy natin yan. Now, let's simplify this one. So, ito na yung resulting equation natin. And if we integrate this one, we will get our slope equation. And then, itong y prime prime magiging y prime. So, that will be equal to 30. Integrate natin to. Plus 1 tayo dito. Magiging squared over, divide natin sa exponent. And then, minus 45x minus 5x plus 1 tayo dito, magiging cube divided by itong exponent na to. And then plus 5x minus 3 plus 1 tayo dito, magiging cube and then over 3. And then because nag-integrate tayo, merong lalabas na arbitrary constant. And then if we integrate once more, makukuha na natin yung deflection equation. So simplify muna natin to. So ito na yung simplified equation. So let's integrate once more, magiging 15x cubed kasi plus 1 dito divided by etong exponent minus 45x plus 1 dito magiging squared divided by 2 minus 5 over 3 plus 1 dito magiging x to the 4th and then times natin tau by 4 plus 5 over 3 x minus 3 plus 1 dito magiging 4 and then times 4 dito plus c1 times x. And then because nag-integrate tayo, merong lalabas na bagong arbitrary constant. So ito na yung slope equation natin, and then ito yung deflection equation. Next, papalitan na lang natin to ng 12, itong 4 times 3. And then itong 15 divided by 3 magiging 5. And then itong 45 divided by 2 magiging 22.5. Now, it's best talaga to simplify our equation para di ka na mahirapan sa pag-input sa calculator. So, ito na yung deflection equation natin. Now, in order to solve for C1 sa C2, we need to apply boundary conditions. Now, yung boundary conditions natin is makikita sa support, which is nandito sa fixed support natin, which is at x equals 0. Kasi nandito yan. And so, at x equals 0, walang deflection na mangyayari. And because fixed yung support natin, wala rin slope dyan. So at x equals 0, yung slope natin magiging 0. So let's apply this one. Let's start dito. So lahat ng x values sa y values magiging 0. So ito magiging 0, ito 0, ito 0 din, yan 0, and then ito magiging 0. Kasi hindi natin isasali ito. Because 0 minus 3 will be negative 3. So, exclude na natin yan. Again, hindi pwedeng maging negative yung nasa loob. And then, ito magiging 0. So, yung sito natin magiging 0 lang din. Kasi ito na lang yung matitira. And then, to solve for C1, itong slope equation yung gagamitin natin. So, let's copy this one. And then, gagamitin na natin yung boundary conditions. So, at x equals 0, y prime is equal to 0. Again, this is equal to i y prime. So, applying this one, ito magiging 0. Ito 0. Yan, zero din. Ito, zero. Saka ito, di na natin isasali. And so, yung C1 natin magiging zero lang din. Kasi ito na lang yung matitira. Yan. So, balik tayo sa equations natin. Copy natin to. And then, let's replace yung mga arbitrary constants. Ito, zero na. So, let's exclude na. And then, itong C1 sa C2, zero din. Ito na yung matitira sa equations natin. So, now, let's try to answer the problems na. So, for letter A, we have to solve for the maximum deflection. Now, kung fixed yung support natin, yung maximum deflection nag-occur dito sa free end, which is at x equals 3 plus 2. So, x natin is 5. And then, because deflection yung question, ito yung gagamitin natin. So, type na lang natin sa calc. So, 5x cubed minus 22.5 x squared minus 5x to the fourth over 12 plus 5 times x minus 3 to the 4th over 12. Now, isasali natin to kasi yung x natin is 5. It's greater than itong 3. So, positive yung lalabas dito sa loob. Press calc and then yung x natin is 5. So, ito na yung magiging maximum deflection natin. So, sulat natin, yung y natin is magiging negative 191.25. Yung unit is kn m cube over ei. Eto na yung answer natin for letter A. Again, negative yung value dito because yung deflection natin is downward. And then yung next question is to compute the slope at 2m from the free end. Now, dito ka dapat careful. Bakit? Yung question kasi is from the free end, hindi from the fixed end. So kung babalik tayo sa figure natin, ito yung free end natin, ito yung fixed end. Now, the question is 2m from the free end. So nandito yan. Ito yung free end. Move tayo ng 2 meters. So it will be at this point. Hindi 2m from the fixed end. So yung x na isa substitute natin is itong 3. Because andito kasi yung point natin. Nandito. Yung 2m from the fixed end is nandito. But hindi yan yung question natin. Yung question natin is 2m from the free end. So nandito yan. And so our x will be 3. And then because slope yung question, ito yung gagamitin natin. Copy natin to. And then, let's substitute 3. Now, pwede na natin tong hindi isali because 3 minus 3 will be 0 lang din. So, exclude na lang natin yan. So, using the calc function, pwede na natin i-type to. So, 15x squared minus 45x minus 5x cubed over 3. Ito na yung equation natin. And then, press calc. Yung x natin is at 3 meters. So, let's type 3. And then, ito na yung lalabas na value. Negative 45. So, yung y prime natin is negative 45. Yung unit is kn m squared divided by ei. Ito na yung sagot natin for letter B. Now, yung result natin is negative. Which means na yung rotation is clockwise.